Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malampot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Dear Uncle Dagon At Tita Tanya. Hindi pa pala ako naka-get over at naka-move on sa aking ex. Itago niyo lang po ako sa pangalang Paulo. At itago niyo na rin na nagmula po ako sa Bacoor, Cavite. Bata pa lang po ako ay mahilig na talaga ako mag-picture-picture. Tuwing may reunion kami, ako po ang tagakuha. Uso pa po noon yung camera na may film. Hanggang nauso ang Digicam. At nauso rin ang DSLR. Pagdating ko ng college, nagkaroon ako ng girlfriend, si MJ. Bago si MJ ay nakalimang girlfriends pa po ako. Mga puppy love, kumbaga. At pagdating ni MJ sa buhay ko, Uncle at Tita, masasabi kong naging seryoso po ako. At sa tingin ko, siya na ang dream girl ko. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas. Babe, ano ba kasi ang regalo mo? Babe, huwag ka muna kasing tumingin. Sisilip lang ako. Saglit. Baka, ano ba kasi? Hindi po kasi makita. Hindi pwede mag-ganyan. Pwede mo ganyan, babe. Parang na-hold upper nito, babe. Babe, kailangan naka-blindfold talaga. Huwag kang pasilip-silip. Sige na, hold upper na ako. Hold up to. Akin na yung puso mo. Galing mo talaga, babe. Diyan mo talaga ako nakuha sa mga ganyan mo. Babe, huwag kang makulit. Sige na Babe, nga. dahil birthday mo to, huwag ka munang huwag ka munang tumingin, babe. Ano At nga the yan? count of 3, wait lang Ah. Lakas pa yung headset ko, mahina kasi. Sige na, dali. Ano yun? Okay, ready ka na? Okay. In 3, Ha? 2, 1. Babe! Camera! Totoo ba to, babe? Ay, pag tingnan mo kung totoo, ibalibag mo. Wag, babe. Ikaw naman. Sure ka, mahal BS, nito. babe, hindi. Para sa'yo pinag-ipunan ko yan. Ba't mainit-init pa, babe? Tsaka may nakalawit na charger. Galing akong
kasalan. Galing akong kasalan, babe. Tapos, sinundan ko yung... mga pictures? Sinundan ko, nagdebut pa sila. Kaya, ngayon ko lang nakuha. Dito Hindi, to, babe. babe. Akin to? Babe, 3 years ko yung pinag-ipunan. Babe! MJ, mahal na mahal talaga kita, babe. Ingatan mo naman. Huwag isang kamay lang teka. yung awa. Teka, magpipicture tayo. Gusto kong pinakaunang Sige, babe. Ako? model ko dito sa camera na to, ikaw. Ganun ba yun? Ganun yun, sabi ng chewin ko. Ikaw talaga, babe Paulo. Buti Sige, na lang, babe, Paolo, tawag nahihiya sa ako akin. kasi hindi ako sanay sa camera. Sige na, try lang natin. Halika Hindi na, ako halika na, photogenic Halika eh. na, halika na. Sure ka ba? Oo, kaya yan. Halika, Okay. halika. Picture. 1, Hindi ako sanay. 1, 2, Wait lang, hindi ako sanay. 3. Ayan. Isa ba? 1, 2, 3. Ayan, ganda naman ng babe Thank ko. you, babe. Isa pa nga. Saan ka nakatingin, babe? Sandali. Dito sa lente. Picture ka. 1, 2. Oh, ang ganda mo. Thank you, babe. Oh. Ayan. Babe, thank you talaga, ha. Thank you, Isa pa, babe. Happy birthday. Ay, salamat, Tama naman babe. na yan. Iba naman yung Mm. miyutin. Hindi, siyempre, maniniyot ako, babe. Oo, Kaya, sige, sa last sige, na lang. babe. 1, 2, 3. Oh, diba? Ang ganda mo talaga, babe. Thank you, babe. Promise mo sa akin, ako lang yung Babe, ikaw lang. kukuhanan mo ng litrato, ah. Ikaw lang, babe. Yung iba, video na. Ay, di. Hindi, ikaw na. Babe, happy Promise. birthday. Promise. Thank you, babe. I love you, babe. 3 years ako nag-ipon para dyan kasi gusto ko maging ikaw ang best sa lahat ng mga photographers dito sa Cavite. Babe, salamat, babe. I love you, babe. Babe, good luck sa mga racket mo. Sana dumami yung kasal. Siyempre, babe. Pag nakaraket pa ako, didate kita palagi. Tapos 'di ba gusto mo di ba ikaw yung kukuhaning photographer ng Bacoor City Strikers? Oo nga, babe. May email ako natanggap, babe. Babe, tapos ka na rin. Ang init ito, babe. Parang Pwede ka na rin kay Mayor Strike Beer Revilla. Pwede ba yun? Oo, babe. Sige, kasi kaya nga, kailangan magaling. Kaya, kailangan ko babe, mag-practice muna ako. Okay? talaga, saan ka mag-practice? Sa'yo, practice ang sige, babe. katali ka. Sige na. Gusto mo ba topless? Ay, ikaw talaga, babe. Hindi, babe. Tayo lang naman dalawa dito sa bahay. Ano ka ba? Ikaw talaga. Sige na nga. Sige, babe. Look at this photograph. Simula po noon ang kolatita na nabigyan ako ng camera ni MJ ay sunod-sunod na rin po ang aking mga racket. Kinukuha na po ako sa mga kasal, sa mga debut, at yung mga nagfi-freelance modeling. May mga nakilala rin po ako mga car show girls. At isa na dito, si Aya. Ako po ang naging photographer ni Aya na isang car show girl. Maganda at sexy si Aya. Talagang makakalimutan mo ang iyong pangalan. One, two, three, smile, smile. Stop muna. Why po? Bakit po? Pwede pa kikamot ng likod ko? Sige po. Ba't ang daming butlig? Uy, kasi nagra-rashes kasi ako pag may damit. Ay, ganun ba? Kailangan topless Punasan natin. talaga. I-blow ko po, mo ha. naman, doinan. Diinan pa? Anong gagamitin ko? Dila?
Paolo, stop. Paolo, Yes po. ilapit mo pa yung mukha mo. Ay, ano bang ipang... Hindi kasi... Gusto mo yung balbas ko yung Hindi. iano ko? Pupunasan ko yung... Pupunasan ko Ay, yung... walis to. Pwede to iwalis. Paolo, ang naughty mo. Alam mo, gusto ko na yung ganyan. Ha? Ikaw... Ay, Paolo? Sabi mo ko itulak. Teka lang. Paolo? Ay. Paolo, ba't hindi ka tumitingin sa akin? Wag mo. Paolo. Kasi nagpipictorial pa tayo eh. Paolo, gusto mo ibibig kita? Oo nga eh. Parang nanlalamig ako Kasi eh. part-time Pero nurse din pinagpawisan ako. Part-time nurse din ako. Sige, BP mo muna Sige, ako. teka lang. Dali. Aka na yung kamay mo dito. Oh, Lagay mo sa legs ko. At saan ba ilagay? Oo, kailangan relax kasi. Tsaka walang Ang init ng legs niya. Ayan na. Ready ka na? Paolo, inhale. Exhale. Lagi. Yan. Okay, ready? Kumusta yung BP ko? Paolo, bakit ganun yung heartbeat mo? Narinig mo, ma? Narinig mo? Narinig ko yung... Anong sabi? Aya. Paula, Oh, ngayon lang ako nakaramdam ng ganito sa mga photographer na kumukuha sa akin. talaga. Baka marami ng photographer dumaan sa'yo, ha? Ikaw ang pinaka-guwapo sa lahat. Talaga? Tanggalin ko muna yung salamin ko. Kasi nahirapan ako eh. Kasabit eh. Paula, Aray. Paula, Ay, huwag na natin patagalin to. Ay, Tayo lang naman dito sa studio. dito tayo sa may sa may couch. Dito, aliga. Nakonsensya po ako kolantit sa nangyari. Hindi ko po naiwasan yung tukso. Kung kaya't minabuti ko nang kausapin si MJ. Baby, ba't ka malungkot? Baby, bago yung camera. Tandaan mo. Bago-bago pa yan. Nakakabili ko MJ, lang ng let's bagong... We need to talk. Anong meron? May sasabihin na Babe, ako sa'yo. ayoko magkape tayo. Cheers tayo sa kape. Dali na. Sige na. Bago mo sabihin MJ, yan. please, stop. Kailangan kitang kausapin. Makinig ka muna. Ano ba to, babe? I'm really sorry, pero... Hindi na ako masaya eh. Nang paprank ka. Hindi ako Babe, napaprank. bukas pa yung mansari natin. Huwag mo akong iprank. Hindi kita pinaprank, babe. MJ, sorry. Pero... Hindi ko na kaya. Dami ko ng kasalanan sa'yo. Tapos, ayoko nang magsinungaling. Babe, kung ano man yung sabi mo, pwede kong mo ituloy. Kasi alam mo naman, may anxiety ako. Mag-chills ako, babe. Babe, huwag mo nang ituloy kung ano yung kasalanan mo. Maawa ka sa akin. Hindi ko kakayanin yan. Babe. I'm sorry, pero... Babe, kaya natin to. Kung ano man yun. Ay, pinapatawad na kita kahit di mo pa sinasabi. MJ, listen. Kasalanan ko. Wala kang kasalanan. It's not you. It's me. And kailangan ko hanapin muna sarili ko. Bakit? Ano, ako ba? Kailangan ko ba magbago? Sige, hindi na ako magsiselos. MJ, Hindi na ako magsiselos sa mga pina-photoshoot mong model. MJ, kahit ano sila, nude sila. MJ, listen. Walang mali sa'yo. Ako may mali. Naintindihan mo ba? Ako may kasalanan. Ako yung gago. Kaya... Wait lang. I don't deserve you. Masyado kang mabait. Ako, Babe. I'm a bad boy. I'm such a bad boy. Paolo, stop. Hindi ibig sabihin bigotilyo ka, bad boy ka na. No. Tama na. Hindi ibig sabihin photographer ka, bad boy ka na. Mahal na mahal kita, babe. Babe, huwag mo na gawin sa akin. Hindi, kaya natin to. Babe, 5 years na tayo. Tandaan mo. MJ, please, kung gusto mong bawiin yung camera, ibibigay ko sa'yo. Babe, hindi, babe. Babawiin mo ba? Hindi ko babawiin. Ay, buti naman. Babe. Pero
MJ. I'm sorry. Mahal. Babe, hanggang dito Pagsubok na lang to, mahal. Mahal, maawa ka sa akin. Wala kang kasalanan. Ako may kasalanan. Okay lang yun! Hindi na pwede! Ayoko na! Konsensya na ako. Ayoko na. Okay lang! Bakit? Kala mo ba hindi ko alam na may mga ka-fling kang model? Okay lang yun sa akin! Tanggap ko yun! Ikaw yan eh! Pero hindi okay sa akin yun! Kasi nasasaktan kita, mahal kita, kaya ayoko na, tama na. Hindi naman ako nasasaktan eh! Tingnan mo nga okay lang sa akin eh! Nasabi mo lang yan, MJ, pero huwag kang magpakatanga. You deserve someone better. And it's not me. Intindihan mo? I'm sorry, MJ. Memories that come at night. Nakipag-break po ako ang call at tita kay MJ. Dahil hindi na kinaya ng aking konsensya. Gusto ko nang maging kaloyal. Pero hindi kinaya ng powers ko, kaya gusto kong mapag-isa muna. Subalit sa aking pag-iisa ay nakakalungkot din naman, kaya nakahanap ulit ako ng panibago. Aaminin ko, naging player po ako. Pag napitikan kita, akin ka. Yan ang naging motto ko bilang maniniyot o photographer. Nasabit ako. Ulitin ko, pag napitikan kita, akin ka. Subalit, hindi po ako naging masaya. Iba pa rin ang saya ko nung simple lang ang buhay, ang kolatita, nung kasama ko pa si MJ. Isang araw, nagka-emergency ang kaibigan kong photographer na si Nico. Nasira ang kariton ng kanyang lugawan. Kaya kailangan niyang puntahan. At ako ang nag-proxy sa kanya sa isang kasal. At dito muli nag-cross ang landas namin ni MJ. Mismong sa araw ng kanyang kasal. Smile! Babe, I love you so much. Love you, babe. Ang saya ko. This is the happiest day of my life, babe. Me Thank too. you, ah. Excuse me. Naiiyak tuloy ako. Ma'am, sir, ano po? Closer. Ready? 1, 2, 3. Ayan. Babe, gusto ko yung kiss. Yung kiss tayo, babe. Okay, babe. Babe, labas dila. Babe, ang gabi na yan. Babe, minsan lang tayo kasal. Tsaka yung mga photograph na yan, di ba? Sige, babe. No 1, problem. 2, 3. Sabi, babe, labas ang dila. Ang ganda, ang haba talaga ng dila ng babe ko. By the way, babe. Babe? I have to attend to my visitors also, okay? Okay, if you don't babe. mind.
Babe, wait lang. Yeah. May ipapakilala kasi sana ako sa'yo. Yeah. Yes, babe, go ahead. Hi. Jayron. Jayron, si Oh, yes, Paolo babe. nga pala. Hi. Paolo, si Jayron. Brother, thank you so much for attending to our wedding. Huh? Naalala mo siya yung kinakwento ko sa'yo na Siya ba yun? na ex ko? Yes, siya yun. Oh, nice to meet you, brother. Sana naman may discount. May history pala kayo ng asawa ko. Pwede may discount, ha? Grabe ka naman. Pero Jayron, finally, natuwa ako na, ayan, nagkaharap-harap na tayong That's tatlo sa good. kasal ko pa. Pero, kamusta ka na, Paolo? Okay lang. Medyo busy sa racket. By the way, I have to leave you guys. I have to attend to my Bye, friends. babe. Bye, Jayron. Buti naman na masaya ka ngayong araw na to. Sobra. Thank you, kasi grabe yung universe, no? Ikaw pa talaga yung naging photographer sa wedding namin. Hindi na ako maka-back out kasi... Uy, wag mong papangitin yan, Siyempre. Gandahan mo yung mga kuha dyan. Gusto ko lang din mag-sorry sa'yo. Kasi yung ginawa ko sa'yo, alam mo, I'm sorry, but sorry, it's your wedding day. Dapat, moment mo to. I don't want to make you cry, pero ngayon ko lang na-realize na laki ng kasalanan ko sa'yo. Kaya, I'm really sorry. I hope na maging masaya ka. I know masaya ka sa kanya. Salamat. Naiintindihan kita. Naiintindihan kita, Paolo. Salamat. I'm sorry. Holding me closer till